What's up mga Lodi? Pasensya na kung karon pa may naka-vlog og balik no kay tungod lagi sa mong kauban nga nadisgrasya. Pero nagpasalamat mi kay okay na taon siya og naka-recover jud taon siya. O sa mga Lodi din nato diya nga ni pray jud og ni kuan nga maka-recover siya. Daghan jud kayong salamat, ninyo. Akon siya nga hatag ninyo. O inyo na niyo. Inyo na niyo. Pasalamat po ako sa Ginoo nga pinapatan ko katagang sikan life. Salamat sa akong mga pamilya nga ako nila ko sa day. Bisa badungon ko. Salamat sa tanan. Akong mga fans, I love you so much. Ingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating Daghan kay salamat ninyo. Og maoro to, babay na. O ano? Saan? May bra ka nga wala namang laman. O ano? Saan? Sino? Bakit? Sa paano? Paraan? Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan. Nasa palad mo ang pagbabago ng takbo. At wala O ano? Saan? Wala namang label pero love ang tawagan. O ano? Saan? Sino? Bakit? Sa paano? Paraan? Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan. Nasa palad mo ang pagbabago ng takbo. At walang mangyayari kung hindi. O ano? Saan? Tungod sa quarantine, gilisag silingan. O ano? Saan? Sino? Bakit? Sa paano? Paraan? Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay O ano? Saan? Wala naman kayo, ba't mo iniyakan? O ano? Saan? Sino? Bakit? Sa paano? Paraan? Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan. Nasa palad. O ano? Saan? Yung nanonood di na ni-replyan. Ano? Saan? Sino? Bakit? Sa paano? Paraan? Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan. O ano? Saan? Yung nanonood akin ka na lang. I need you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby. To warm the lonely night, I love you, baby. O ano? Saan? Yung ex mo ba't di ka binalikan? O ano? Saan? Sino? Bakit? Sa paano? Paraan? Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan. Nasa palad mo. O ano? Saan? Ginago ka nga, ba't mo pa binalikan? O ano? Saan? Sino? Bakit? Sa paano? Paraan? Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan. O ano? Saan? Mag-best friend daw pero nagkantutan. Di ba napatigim kahit isang saglit? Uubusin natin ang oras hanggang sa pumikit. Pwede ba napatigim kahit isang
saglit. Yayakapin lang kita na sobra pa sa maigpit. Pwede ba na patikim? O ano? Saan? Saan ako nagkulang? Bakit mo ko iniwan? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa. Oh, ano? O ano? Nakubo eh. O ano? O ano? Saan? Tungod sa quarantine. Tungod sa quarantine, gilis sa quarantine. Tungod sa salingan, gilis sa quarantine. O ano? Saan? Lagi betul tayo mo. O ano? O ano? O ano? Saan? Yung nanonood. Sabi na akong nanay eh. Oh, ano? Oh, ano? Saan? Bisaya na dako